May ano to, hindi siya buwabag kasi yung stock up ayusin. Ayan to, natanggalin lang. May moneta ni dito. Madumi na yung ano niya, yung filter niya. Dito yung tinanggal. Kasi may pag hinanginan to, wala din. Wala rin yan. Hindi mo natanggal yan. Kasi nagputik na. i-injector yung FI? FI ba yun? FI, FI. Sabihin yung ano, itong dumi na ito, papasok sa injector. Pasok injector yan. Matay dito.